my God! Wow! So, ito po ang mga ingredients. Ito po ang malagkit. Ito po ang gata. Ito naman po ang first, iluluto muna ang malagkit. At iluluto na po natin ang malagkit. Gusto ko po magpasalamat sa sponsor ng malagkit. Salamat, Ma'am Lovejoy. Sana sa uulitin. Talagay na po natin ang gata or coconut. So yan guys, ilalagay po natin ang gata. Gosh. Ano ba? Oh my God. Kaganda na. Oh my God, so cool. Dahil guys natin lahat. Pakuluan ang gata. Wow. Ayan, luto na po ang latik. At luto na din ang malagkit. Guys, iluluto na po ang Biko. Ito po si tatay. Pakita na. Ay, ang ganda tatay. Lalagyan na. Lalagyan guys ang tubig. Ito po. So, ano po si tita kaya nag-mojo siya. Nalagyan ko guys po yung guys, nahalo na ang asukal. Nalix na po natin. Wow, ang galing. Wow! Parang mga. Hintayin natin ang asukal.
Ayan guys po. So next ako ay nalagay ko. Ayan guys, nalagay ko. 24 hours later. Nga ba?